Tinalakay sa ikinasang public consultation ang mga posibleng maganda at masamang epekto ng ikalawang bersyon ng genetically modified organisms na golden rice. Hinggil sa itinutulak na field testing ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice at International Rice Research Institute o IRI, lumahok dito ang mga miyembro ng local government unit, magsasaka, health workers at marami pang iba. Ayon kay Ronan Zagado, Head ng Development Communication Division ng PhilRice, ang kakulangan sa bitamina A ay isang malala at malawakang problema ng pangkalusugan na maaaring matugunan sa pamamagitan ng regular na pagkain ng golden rice. So nakita namin na ang vitamin A deficiency talaga ang pinakamalaki ang problema and mostly affected nito ay yung mga kabataan at saka yung mga nagpapasusong mga magulang or yung mother Ngunit para sa isang magsasaka na katulad ni Joel Bagdayan, ang golden rice ay hindi sagot sa kakulangan sa bitamina A ng mga Pilipino dahil ang problema ito ay maaari anyang matugunan sa natural na paraan. Samantalang malunggay lang ang katapat nun, tatalunin niya yung tatlong kilong golden rice sa isang tasang dahon ng malunggay, mas marami kang makukuhang hindi lang vitamin A kundi yung iba pang nutrition na kailangan ng ating katawan. Ganun din sa saluyot, andyan lang ang kamote, hindi sila mahirap itanim. Yun ang dapat ipromote natin and we, we spend millions on this technology na ang solusyon napakasimple. Hirit naman ng Phil Rice, ang vitamina A ay una pa lamang sa kanilang pinag-aaralan. Ngunit sa pagdaan ng panahon ay plano rin nilang dagdagan ito ng vitaminang zinc at iron. Walaan yang dapat ipangamba sa Golden Rice dahil titiyakin nila na ito ay ligtas at epektibo sa mga magsasaka at consumers. For our farmers ay dapat walang pangamba because ang goal talaga namin ay to really serve yung farmers at saka yung consumers. Sa farmers naman we make sure na maganda yung ani, okay? And for the consumer as well, for them to access rice na hindi lang sapat but also nutritious and safe. Subalit duda rito ang grupong magsasaka at sayantipiko para sa agrikultura o masipag na malaking kumpanya ang nasa likod nito na nagnanais na pasukin at kontrolin ang pangunahing kabuhayan ng mga Pilipino. Ang kinakatakot namin dahil ito po ay isang teknolohiyang pagmamayari ng Syngenta, uh, baka po ito ay magiging magsilbing isang pambukas ng, ano, ng ating industriya ng palay para mas makontrol pa ang uh, mas maraming uh, binhi ng ating mga magsasaka. Uh, sa tingin din po namin, marami pang mga epekto at mga problema itong golden rice na kinakailangan mo ng pag-aralan bago i-field testing. Kasi kapag i-field ka testing siya, maaari siyang masubject sa contamination o pagkahawa ng iba pang mga palay. Naniniwala rin ang grupo na ang golden rice ay isang pain sa mga magsasaka kung saan ginagamit ang humanitarian approach pero bandang huli ay sisingilin rin ang mga taong naniwala dito. Sa amin pong palagay, ito po ay isang uh, pain no, patibong para sa mga magsasaka na tanggapin siya. At sa mga susunod na panahon ay parang ano, parang negosyo magbibigay ka ng ano ng freebies no, ng mga libre. Pero sa mga susunod na panahon ay maniningil na no sa mga dagdag na sa mga panibagong mga produkto na meron sila. Pagbibigay diin ng field Rice, huwag agad husgahan at bigyan ng pagkakataon na dumaan sa proseso ang pag-aaral ng Golden Rice upang makita ang resulta at matiyak ang positibong tugon at kaligtasan nito. Ang ikalawa at huling public consultation ay gaganapin sa July 20 sa San Mateo, Isabela. Daniira Gabriel para sa balita, Unang Sigaw.